kulatan sa kumay. Kita. Nakakuha tao natin, kulatan. Mati tao, bay. Ay, sagani. Kumuta ako kibaw, liti. Ilag ko, di mo gud. Ito kinagpitit, ha? Nakaila pa kinsa ko? Ikaw, nagkailan ka na ko. Sikot kong malungod ko, liti. Wa ko lang mo kung kinsa ka ni Marga, ha? Yan. Yan.